So, yun na nga po. Ito yung cellphone ko. Yung Samsung A70 na favorite kong gamitin. Kasi friendly using siya. Samsung. Bumagsak siya tapos natapakan ko kaya nadurog. Hindi na siya ma-open. So, naobliga akong bumili ng panibagong CP. Panoorin nyo, i-unbox ko kung anong CP yung binili ko. Ha? Let's go.